Okay. So, dito na tayo. Cost of capital. Para, parang uh, na-introduce na natin to, no? Uh, previously. So, yung magiging formula dito is yung weighted average cost of capital o yung WAC. Okay. Ayan. So, ito yung huling topic na kasama sa midterm exams mo. Ayan. So, yung overview. Ayan. Overview of the weighted average cost of capital. Basic definitions. Then, ito yung components, no? Cost of debt, cost of preferred stock, cost of retained earnings, cost of new common stock, then yung formula mismo ng WACC. Then, ito, factors that affect the WACC, medyo theoretical na. Then, adjusting the cost of capital for risk. Then, ito, some other problems with cost of capital estimates. <coughs> okay? So, yung mga formulas dito, halos dinaanan na natin sa previous topics yan. Cost of debt yung sa bond valuation natin. Nag-compute na tayo doon ng uh, rate no, o yung cost of debt, pero yan i-after tax natin kasi yung interest expense ay tax deductible. O ayan. Tapos cost of preferred stock, ito yung perpetuity, perpetuity formula lang no, yung dividends ng preferred divided by price ng preferred shares. Okay. and ito cost of retained earnings, yan capm, ito may mga approaches no, Madadali lang yan, capm, ito uh, nadaanan mo na, okay, capital asset pricing model, ito bond yield plus risk premium approach, simpleng simple no, bond yield mismo, dadagdagan lang ng risk premium, bond yield plus risk premium, easy, ito dividend yield plus growth rate, ito ito rin yung discounted cash for uh cash flow o yung DCF approach na inaral na rin natin. Ayun, averaging uh, the alternative estimates. Ito, ayan, i-average lang yung estimates do sa iba't ibang methods na ginamit. Okay, yun yung sa retained earnings and ito naman, cost of new common stock. Okay, halos same lang yan ng cost of retained earnings. Okay, parehas kasi siyang common equity, no? ang balang uh, pinagkaiba lang, pagka issuance ng new common stock, may additional costs. Okay, malamang. Dahil, bago ngayon, no, parang yung costs ng paglist list okay, o nung pag-offer sa public, uh, i-coconsider mo dito yon Ang tawag doon, flotation cost. Mamaya, uh, i-cocompute natin kung uh, paano kuhanin yung cost ng new common stock. Okay. Tuwing kailan ba nag, uh, nangangailangan ng bagong common stock yung isang entity kapag hindi na sapat yung retained earnings niya? Okay, para makover yung pinaplanong investment. Okay, ang tawag doon, uh, uh, breaking point okay, ng retained earnings. Mamaya eh, may formula rin yan. Okay, ayan. Ito, add flotation cost to a project's cost. Yeah, increase the cost of capital. Then, when must external equity be used? O, kailan kailangan mag-issue ng new common stock? O, new equity? Then, ayan. So, tara. Isa-isahin na natin yung laman itong cost of capital na yan. Yan. Introduction. Punta natin yung putting things in perspective. Yun nga no, halos na discuss na natin kasi ito. Yung mga laman ng chapter na to. yan In the last four chapters, we explained how risk influences prices and required rates of return on bonds and stocks. A firm's primary objective is to maximize its shareholders' value. The principal way uh, value is increased is by investing in projects that earn more than their cost of capital. Oh, okay. So yung cost of capital, yun yung cost of debt, cost ng preferred stock, Cost of equity. Okay, syempre, yung investors, gusto nila, mas malaki yung na earn yung, yung pinag-i-investan, kaysa dun sa cost ng uh, investment na yun. Okay, o yung cost of capital. So, yun yung kailangan dito, no? Uh, hanapin natin yung weighted average cost of capital para alam natin kung anong projects yung i-accept natin o i-reject. -re Okay, so it, uh, in the next two chapters we will see that a project's future cash flows can be forecasted and that those cash flows can be uh, discounted to find their present value. Then if the present value of the future cash flows exceeds the project's cost, the firm's value will increase if the project is accepted. Okay, however, we need the discount rate to find the present value of these future cash flows and that uh, discount rate is the firm's cost of capital. Uh, okay, so next chapter pa natin 'yon, ano, after no midterm exam nyo, doon sa capital budgeting natin na topic. Doon mo ma-appreciate ma yung application kung saan ginagamit yung cost of capital. Ayan. Ayun, most formulas used in this chapter were developed earlier. Ayun. Indeed, the rates of return that investors require on bonds and stocks represent the cost of those securities to the firm. Ayan. So, as we shall see, companies estimate the required returns on their securities, calculate a weighted average of those costs, uh, okay, of different types of capital, and use this average cost for capital budgeting purposes. So, from the name itself nga, nung formula, no? weighted average cost of capital. So, bibigyan lang natin ng weights. Okay, kung magkano ba ng percentage ng capital, yung arising from debt, magkano yung arising from preferred stocks, magkano yung from common equity or yung retained earnings or issuance ng new common stock. Okay. So, ito yung learning objectives. Explain why the weighted average cost of capital is used in capital budgeting. Ayan. Na-explain na natin. Okay, Kailangan yung cost of capital uh, mas mababa kaysa dun sa potential earnings ng investment. Okay. Para i-accept yung project na yun or yung investment na yun. Next, estimate the costs of different capital components. Yun nga. Saan ba nang gagaling yung capital? Debt. Yan. Sa debt, sa preferred stock, sa retained earnings, or sa common stock. Okay. Combine the different components of cost to determine the WACC. Okay. These concepts are necessary to understand the firm's capital budgeting process. Okay. So, simple lang yan. Ito. Overview of the WACC. Ayan. Ito, pinakita lang yung given, no? Pero presented kasi to sa chapters na diniscuss noong Finman pa. Okay. Yan. So, the actual capital supplied by investors calculated the, uh, uh, using the accounting-based book values, the market values of the investor supplied capital, and the target capital structure that Allied plans to use in the future. So, dito tayo magfocus on so, target capital structure. Bakit? Dito mo kasi uh, makukuha yung weights. Okay? Ayan. So, pag tinignan mo yan, may makikita kang uh, percentages dyan. Nasaan yun? Ito. Wait. Uh -huh. Medyo naguguluhan ako dito. Dito na lang sa paragraph sa baba. Binanggit din naman dyan. When calculating the walk, our concern is with capital that must be provided by investors. Interest-bearing debt, preferred stock, and common equity. Okay. Mm, then yung weights, nasaan ka ba? Naka-present? Ayan, dito pala sa baba. Uh, what ultimately matters is the target capital structure. Okay? The mix of debt, preferred stock, and common equity the firm plans to raise to fund its future projects. Ayan. So, yung titingnan mo nga dito, yung weights. Ayan. So, this has additional info. As we will see, there is an optimal capital structure, one where the percentages of debt, preferred, and common equity maximize the firm value. But what else? Future topic, pa. Yung optimal capital structure. Ayan. Allied Food has concluded that its target capital structure should include of 45% debt. Eto, take note, 45% no? debt. Yan yung weight ng debt, 2% yung preferred, and 53 yung common equity. Pag in mo ba yan, 100? Yes, 45 plus 2 plus 53, 100%. So, meron ka ng weights. So, kailangan mo na lang yung costs nung bawat isa. Uh, okay. Yeah. Therefore, we use those target weights when we calculate the WACC. Uh, meron tayong weights. Uh, kailangan nating next is yung mga cost na yan. Ayan, makikita mo dito. Pero yan, basic definitions. Yan, paulit-ulit. Yung debt, preferred, and common equity, tinatawag silang capital components. Okay, uh, kasi dyan ang gagaling yung capital. Okay, sa debt, sa preferred stock, and common equity. Then, the cost of each component is called its component cost. Yeah. For example, Allied can borrow, uh, can borrow money at 10%. So, its component cost of debt is 10%. Okay. Tandaan mo na lang, no? Component cost, capital components. And dito, the following symbols identify the cost and weight of each. Pero ito, no? Uh, iba't ibang authors, again, iba-iba yung ginagamit nilang letters dyan. Depende kung ano yung trip nila. Pero dito na lang, ito na lang yung sundin natin yung kay author na required. Yan, so R sub D is interest rate on the firm's new debt. Okay. Sub dito, hindi siya dapat superscript, no? Para consistent. Yan, baka malito ka kasi mayroong superscript, mayroong subscript, pero yan, sub D na lang yung basa natin. R sub D is interest rate on the firm's new debt before tax. Okay. It can be found in several ways, including calculating the yield to maturity on the firm's currently outstanding bonds. Ito nga, yung formula niyan, na-discuss na natin. Kaya, madadalian ka na lang dyan. Pero, kailangan mo siyang i-after tax. Bakit? Kasi nga, yung interest expense ay tax deductible. Ayan. Because interest is tax deductible. Madali lang naman, i-after tax yan. Multiply mo lang yung cost of debt sa 1 minus the tax rate. So, dito, for example, 40% yung tax rate. 1 minus 40%, 60%. Okay? So, we multiply yung 60% dun sa cost of debt. Okay? Next natin. So, ito yung ano, no? For cost of debt. So, meron ka ng uh, cost of debt. Next natin, cost of preferred. Ayan, component cost of preferred stock found as the yield investors expect to earn on the preferred stock. Uh, preferred dividends are not tax deductible. Hence, the before and after tax cost of preferred are equal. So, hindi mo makikita dito yung 1 minus T. Dito mo lang makikita yon sa cost of debt. Okay, sa cost of preferred, sa cost of common equity, uh, hindi mo siya makikita. Again, na-discuss na natin yung formula nito. Yun yung perpetuity lang, no? Dividends ng preferred divided by price ng prefer preferred. Okay, so yun yung cost na preferred stock. Next, cost of common equity. Ayan. Ayan na yung aso ko. Wait lang. Okay, ayan. It is the R sub S developed in chapters 8 and 10 yun nga, no? napag-aralan na natin to and define their there as the rate of return that investors require on all firms' common stock. Ayan. Most firms, once they have become well-established, obtain all of their new equity as retained earnings. Hence, R sub S is their cost of all new equity. Okay, pero minsan nga, hindi sumasapat yung retained earnings, kaya meron tayong cost of external equity. Okay or common equity raised by issuing new stock. As we will see, R sub E is equal to R sub S, o yung component cost ng itong retained earnings, plus a factor that reflects the cost of issuing new stock. Yun yung tinatawag nga na flotation cost. Okay? And yun lang. Kompleto mo na yung weighted average cost of capital. I-apply mo na lang siya. Ayan, itong weights na to, pinag-usapan na rin dito, no, yung weights. Ayan, weights 45 to and 53. So parang fraction lang 'yan para makuha. Kuhanin mo lang yung fraction. Uh, target weights may differ from actual current weights. Okay, then yung WAC, weighted average, or overall cost of capital. Then, yan yung formula ng WAC na ini-introduce na natin previously. Pero kung hindi mo pa sinusulat sa si index card mo, chance mo nang isulat ngayon. Uh, weight ng debt times rate ng debt after tax plus weight ng preferred times rate ng preferred plus weight ng common equity times rate ng common equity o yung cost ng common equity. Weighted average cost of capital. So, sa unang dinig, no, parang ito. Pero sobrang simple lang yan. Okay, then yan, mga additional notes na lang. Okay. Yan. Siguro wag na natin i-play itong component clip. Yan. Next na tayo. Uy, yan. So, punta natin to cost of debt, yung una, no? Pero, yan nga, simpleng-simple simple lang yan. Uh, ito, paano daw nakukuha yung before tax cost of debt? Firms can estimate by asking the bankers what it will cost to borrow or by finding the yield to maturity. Ito yung ginawa na natin before. Pero, yun nga, e eh, after tax mo pa. So, meron kang additional formula na gagawin. Ayan. Dito dinerive niya lang. Pinakita niya yung pag-derive dun sa formula ng after tax cost of debt. Ayan. Cost of debt times 1 minus tax rate. Okay? Simpleng-simple lang. Ito. Example, if Allied can borrow at an interest rate of 10%, okay, and its marginal federal plus state tax rate, okay, ang haba ng name ng tax rate nila, no? pero yun na lang, the tax rate is 40%, computing natin kung magkano yung after tax cost of debt. Okay. Simple lang, 10% times 1 minus 4%, uh, 40%, makukuha mo 6%. Okay. Point 1 o oh, 10% times 0.6. Okay. So, makukuha mo 6%. Uh, okay. Simpleng-simpleng simple lang, no? Ito, uh, may additional notes. It is important to emphasize that the cost of debt is the interest rate on new debt, not outstanding debt. We are interested in the cost of new debt because our primary concern with the cost of capital is its use in capital budgeting decisions. Ayan. So, dito parang meron lang siyang overview. No? Ano ba ginagawa sa capital budgeting na topic? Ayan. For example, would the new machine earn a return greater than the cost of the capital needed to acquire the machine? The rate at which the firm has borrowed in the past is irrelevant when answering this question because we need to know the cost of new capital. For these reasons, the yield to maturity on outstanding debt which reflects current market conditions is a better measure of the cost of debt rather than the coupon rate. Ah, uh, So, yung a uh, new debt, no? Yung i-consider natin dyan. Kasi yung future uh, earnings ng uh, dito sa example natin, yung machinery, yun yung uh, important para sa atin. Okay, ma-outweigh ba niya yung cost ng capital? Okay, pero una pa lang to, no? Cost of debt pa lang yan. Meron pa ang ibang source ng capital. Kagaya nito, preferred stock. Again, yan. Cost of preferred stock, yan lang yung formula niyan. Dividend divided by price. Simpleng simple, no? Perpetuity lang. Okay. Pero again, minsan hindi siya perpetual, no? Minsan may life din yung Uh, preferred stocks. Okay. So your formula, no, na discuss rin naman natin. Ayan, so, ito may example let. Mm, Allied does not have any preferred stock outstanding, but the company plans to issue some in the future, and therefore has included it in its target capital structure. Allied would sell this stock to a few large hedge funds. The stock would have 10 dividend per share, and it would be priced at 97.5. Then, yung formula, gamitin mo. 10 divided by 97.5, makukuha mo cost ng preferred stock, 10.3. Okay. Ayan. So, yun yung pangalawang source na debt. Ah, uh, ng capital pala. Okay. Next natin, cost of retained earnings. Ayan naman, ano. Okay, uh, yung, yung common equity. Note that new common equity is raised in two ways. Una dyan, uh, by retaining some of the current year's earnings. So, ibig sabihin, hindi siya ipipay out as dividends. Magiging retained earnings siya. Yung pangalawang source, uh, mag-issue ng bagong common stock. Uh, okay, deyun yun nga, in uh, concept na no? mas mataas yung cost na new common stock kasi nga mayroong flotation cost uh, okay ito additional info lang some have argued that retained earnings should be free because they represent money that is left over after dividends are paid although it is true that no direct costs are associated with retained earnings uh, dito papasok yung concept ng opportunity cost Okay. Ano ibig sabihin niyan? Ibig sabihin, ah, uh, ah, uh, 'yung interest na na-earn mo sana kung nag-invest ka sa labas, ah, uh, hindi mo siya ma-earn dahil hindi mo nga nakuha 'yung pera, ni-retain siya. Naging retained earnings siya. So 'yung cost nun, o 'yung earnings potential na hindi mo nakuha, 'yung, yung tinatawag na opportunity cost. Okay? So dapat tutumbasan niya 'yung interest na ah, uh, ma-earn mo sana sa labas, okay, kung nabigay lang sa iyo as dividend yung pera mo. Okay, ayan. So, pwede mo rin basahin yan. Stockholders could have received the earnings as dividends and invested this money in other stocks, bonds, real estate, or anything else. Okay, therefore, the firm needs to earn at least as much on any earnings retained as the stockholders could earn on alternative investments of comparable risk. Okay, yun lang, no? Concept lang yan. No direct cost, pero andyan yung opportunity cost. So, sayang kung uh, na-invest mo sana sa labas, may potential earnings. So, dapat at least matumbasan yun nung entity. Then, yan yung formula na cost of uh, common equity na discussed na rin before, no? Yung ayan. Uh, okay. Ito. Expected uh, rate of return is D sub 1 over P sub uh, 0 plus the growth rate na yan. Pinag-equal lang yan dito kasi in-assume na uh, in equilibrium. So, yung required rate of return is equal to the expected rate of return. Okay, pero yung ito, no? Pansin mo, tatlong equal sign lang yan. Kaya humaba. Pero pag hinimay mo yan, yun pa rin yan yung formula dun sa discussion natin before. Okay. Siguro, tinatry ka lang malito No? Tinatry lang kung naiintindihan mo talaga yung book. Okay, the left term is based on the capital asset pricing model. Okay, ito yung CAPM. And the right term is based on discounted dividend model developed in chapter 10. Okay, so ito yung left, ito yung right. Parehong napag-usapan na natin. Kaya, simpleng-simple na lang sa'yo yan. Unahin natin si CAPM approach. Okay. Susulat natin yung ano no, formula ng CAPM. Pero yan binigay din dito sa baba, yung formula ng CAPM. Okay. ito. Sinulat mo naman ito sa index card mo. Yan, required rate of return is equal to the risk-free rate plus yung risk premium multiplied by beta. Okay. Magkakaiba lang yung authors sa uh, symbols na ginamit dyan. Okay. Pero yun pa rin naman. Risk-free rate ito. Ito, market premium. O risk premium. Okay. Ito naman yung beta. Yung letter B na yan. Okay. So, we solve natin. No? Try natin. iyan. Step 1 daw. Estimate the risk-free rate. Yung una dito. Uh, we generally use the ten-year treasury bond rate as the measure of the risk-free rate, because uh, treasury rate, uh, treasury bonds uh, back no, no? so walang risk of default. We have natin before. Ayan. But some analysts use the short-term treasury bill rate, okay. risk-free rate, because it's free of uh, default risk. Okay. Step two: estimate the stock's beta coefficient and use it as an index of the stocks risk <coughs> excuse me number one too big Pangatlo. estimate the market risk premium recall that the market risk premium premium is the difference between the market return and return that investors required, require on average stock okay, minus the risk free rate okay, again Ano ba yung difference na yun? Yun nga yung risk premium. Mas malaki yung market rate of return kaysa dun sa risk-free rate kasi nga merong uh, default risk. Uh, okay? So yung uh, difference ng dalawang rates na yan, yun yung risk premium. Uh, ay okay. san ba dito yung risk premium? Ayun. Yung nasa loob na yun ng parenthesis. Okay, step 4, substitute na in the CAPM M equation. So, risk-free rate plus risk premium multiplied by beta. Okay, so dito merong example. Now assume that in today's market, risk-free rate is 5.6, the risk premium is 5.0, and allies beta is 1.48. Compute natin yung, excuse me, cost of equity ayan 5.6 sundan mo lang yung formula no 5.6 is the risk free rate plus beta na 1.48 multiplied by the risk premium uh risk premium is 5 okay 1.48 okay so ang cost of equity is 13% percent. Madali lang yan, no? Ay, huwag kang magpapasindak sa mga formula. Ay. Ay yan. So, ito yung CAPM approach. Ay, yung next natin. Ito, bond yield plus risk premium approach. Ito, simpleng-simple lang. Kukuhanin lang yung uh, bond yield. Dadagdagan ng risk premium na estimate lang naman. Okay, so basahin mo dyan. In situations where reliable inputs for CAPM are not available, okay, uh, as would be true for a closely held company, analysts often use a somewhat subjective procedure to estimate the cost of equity. Empirical studies suggest that the risk premium on a firm's stock over its own bonds generally ranges from 3 to 5%. Percent. Ibig sabihin, uh, mas mataas nang konti ano yung ara uh, uh, return sa stocks over the bonds no and yung difference nagre-range daw sa 3 to 5%. So yan, judgmental lang to no? based on this evidence one might simply add a judgmental risk premium of 3 to 5% to the interest rate on the firm's long-term debt to estimate it uh, to estimate its cost of equity. Yun, dito. For example, given that Allied's bonds yield 10%, its cost of equity might be estimated as follows. So, yung bond yield na 10% plus risk premium. So, yung 4% na yan, uh, estimate lang mula dito sa range na 3 to 5. Okay? Kaya, ang tawo dyan, bond yield plus risk premium. Hindi ba? May dash-dash pa yan. Ano? Parang, kala mo matatakot kami ng mga dash na yan. Hindi. Simpleng simple ka lang eh. Ayan o. No? Bond yield plus risk premium. So from the name itself, hindi ka malilito, hindi ka maliligaw dyan. Okay. Then ayan. Yeah. The bonds of a riskier company might have a, a higher yield of 12%. In which case, walaan nga natin magkano yung magiging cost of equity. Very good. 12 plus 4. Okay. 16%. Ayan. Uh, okay. So, although this method does not produce a precise cost of equity, it should get us in the right ballpark. So, meron pang idiomatic expression dyan. Ano? Ibig sabihin lang, close to the right amount na yung magkukuha natin, kahit judgmental approach ito. Uh, okay. Yan. So, bond yield plus risk premium. Ito, dividend yield plus growth rate. Ayan. No? Medyo mahaba ulit yung name. Pero yan yan. Dividend yield. Alam mo na yung formula niyan, di ba? Dadagdagan mo ng growth rate. Okay. Ayan. So, yun din yung discounted cash flow uh, model o yung approach. Ito yung formula niyan. Alam mo ko, sinulat mo na sa uh, index card mo. Ayan, no? Dividend divided by uh, dividend year 1 divided by price, price at year 0 plus expected growth rate. Ay, ayan. So, nasan yung example dito? Mm -hmm. Ayan. To illustrate the DCF approach, Allied stock sells for 23.06. So, yun yung denominator, no? Sa formula natin. Its next expected dividend is 1.25. Again, D sub 1 kasi. Ito, P sub 0. So, yung P sub 0, uh, yan yung current price. D sub 1, yan yung expected dividend. Okay. Again, kapag D sub 0 yung binigay, mumultiply mo pa siya sa uh, 1 plus growth rate. Okay? Yan. So, since dividend na, next, next dividend na yung given, wala ka ng problema. Yan na yung numerator mo kaagad, 1.25. And analysts expect its growth rate to be 8.3%. Okay. Thus, all its expected and required rates of return are estimated to be 13.7. So, yung formula, sinundan lang. 1.25 numerator divided by 223.06 na price plus growth rate na 8.3. Nakuha yung uh, required rate of return na 13.7%. Uh, okay. Ayan. Sabi ko nga sa'yo, no? Familiar ka na sa mga formula na yan kasi nga, nagamit na natin before. Ayan, ito. Averaging the alternative estimates. Yan in our examples, uh, Allied's estimated cost of equity was 13 by CAPM, 14 by bond yield plus risk, and 13.7 by DCF. Alin yung gagamitin natin? Ayan. so it might use some weighted average on the three methods. Ah, okay. ito concept lang din naman, ano. Ayan. As consultants, we have estimated company's cost of capital on numerous occasions we generally take into account all three methods but we rely most heavily on the method that seems best under the circumstances so judgment is important and comes into play here as is true for most decisions in finance okay ayan. so this is example for allied we use a range of 13 to 14. Okay, bakit? Kasi thirteen, yung from cap M 40 naman yung kay bond yield plus risk and yung DCF somewhere in between na eh, yung 13.7 so yung range natin 13 to 14 the company then used yung midpoint 13.5 as estimate of its cost of retained earnings okay judgmental then okay judgment pa rin yung ginamit again paano uh, kapag Uh, meron ka namang basis no na kung alin dito yung best na estimate, pwede mong hindi gawin yung average. Okay. Depende sa judgment mo bilang consultant. Okay. Pero sa problem naman, hindi ka naman pag-iisipin, ano? hindi ka gagamitin ng judgment dyan. So, bibigay sa'yo kung ano yung hinihingi. Okay. Kasi wala ka namang chance i-defend. No? Bakit ito yung ginamit ko? Okay. Kasi pagkasagot mo na exam, ipapasa mo na siya. Okay, walang explain, explain. Okay, uh, ayan. Ito na, cost of new common stock. Again, ito. Kapag kinilangan ng bago, no, na issue ng common stock, when the retained earnings is not enough. Okay. Yan na. Cost of new common stock. Yun nga, yung difference lang yan, merong fees na additional. Tawag doon, flotation cost. Para i-compute yung cost ng new common stock, may two approaches. Ayan, di-discuss dito. Ayan. So, ito. Una, add flotation cost to a project's cost. Ayan. Ito, no? May example dyan. For example, consider a one-year project with an initial cost, not including flotation cost, of 100 million. Okay. After one year, the project is expected to produce an inflow of 115 million. Therefore, its expected rate of return is 115 divided by 100 minus 1. So, ang makukuha mo dyan, 15%. Yan yung expected return. Ano? Kaso lang, paano kapag may flotation cost? And sa approach nito, ang gagawin natin, ia-add natin doon sa initial investment. Ano kaya yung mangyayari doon sa rate of return? Ayan, ano? Tingnan mo dito. Ah, uh, ha. Ayan, ito. So, nung inad yung one, yung 2 million doon sa 100 million, lumaki yung denominator natin. Ayun, naging 102 million. Oh, uh, then yung return 115 pa rin. So, try mo i-compute 115 divided by 102 minus 1 naging 12.75 na lang. Okay, yung expected return. lumiit. Okay, from 15 naging 12.75. Oi, okay. dahil uh, sa flotation cost. So ito yung unang approach, no. Add flotation cost to a project's cost. Ito yung pangalawa. Increase the cost of capital. And the, the second approach involves adjusting the cost of capital rather than increasing the project's investment cost. okay, If the firm plans to continue using the capital in the future, as is generally true for equity, this second approach theoretically will be better. Uh, if there are flotation costs, the issuing firm receives only a portion of the capital provided by investors with the remainder going to the underwriter. O dun sa sino mang mag-aasikaso ng issuance nung new common stock. Okay? Pero ayan, uh, para mas madali mong maintindihan, merong formula dito sa baba. Mm, yan. O, so, yung ginamit is yung DCF approach. Okay? So, yan. Cost of uh, equity from new stock. Yan pa rin naman yung formula, no? D sub 1 o yung dividend expected, expected dividend divided by the current price. Pero may additional na formula dito na 1 minus f. Okay, ito yung f, yan yung percentage of flotation cost. Okay, so sa given natin, ito pala, no, yung assuming that ally has a flotation cost of 10%. Pwede natin compute yung uh, new cost of common equity. Ayan. So, substitute lang ulit natin yung given kanina. No? 1.25 yung dividend na expected. Current price is 23.06. Then, multiply mo sa 1 less the flotation cost. Okay. So, 1.25 divided by 23.06 times one less 0.1 plus the growth rate. Okay, bakit syntax error? Ayun pala, ang dami kong decimal. Places, ayan. 14.32%. Ito, nang sulat mo na lang sa index card mo. Okay? <clears throat> so, kukuhanin mo ngayon yung difference nito nung 14.3 uh, at nung previous estimation mo kanina, nung wala pang flotation cost. Ayan, no? Oh. Uh, yung previous estimation is 13.7. So, 14.3 minus... 13.7 6% uh, percent. Okay, yung difference. Yung difference na yun, tinatawag siyang flotation cost uh, adjustment. Okay, so pwede mo re-sulat sa index card mo. Okay, yung adjusted na 14.3 minus pure na 13.7 6%. Okay, so itong 6% na to, pwede mo rin siyang i-add uh, doon sa na-compute mo kanina. Uh, ayan. Na ito. The, the 6%, wait lang, makingay okay ng aso. Uh, ayan, okay na. The 0.6% flotation cost adjustment, adjustment can be added to the previously estimated uh, uh expected return, uh, required return, no? Na 13.5. Okay, so ito yung average no yung ginamit na tatlong approach okay yung ad yung average averaging ng tatlo so the result uh, is ayan, so 13.5 plus the uh, flotation cost adjustment adjustment but malaging adjustment yung sinasabi ko adjustment ayan, 13.5 plus 6% 14.1 okay. So, yun nga, no? yun lang ang difference kasi no? na new uh, stock o issuance ng new stock at dun sa uh, existing na retained earnings. Okay. Yun ang difference nila, no? flotation cost kasi nga may additional cost kapag nag-offer ka ng stock sa public. Okay. Ayan. <coughs> ayan. Oh, if, Allied, ayan, so lang to. if Allied earns 14.1 on funds obtained from selling new stock, the investors who purchased that stock will end up earning 13.5%. Their required rate of return on the money they invested. Oh, okay. Ayan. Ito yung question kanina, no? When must external equity be used? Kapag uh, nag-reach na tayo sa retained earnings breakpoint. The total amount of capital that can be raised before new stock must be issued is defined as retained earnings breakpoint. Uh, okay. So, kapag hindi na sumapat yung retained earnings, doon, kakailanganin mag-issue na bagong common stock. Formula ng pag-compute ng retained earnings breakpoint simple lang naman ano Addition to retained earnings for the year divided by equity fraction. Okay, so para mas magets mo, punta natin yung sample dito. Allies addition to retained earnings in 2016 is expected to be 66 million. Okay, so meron na tayong numerator, addition to retained earnings 66 million. Its target capital structure consists of 45 to 35. Yan yung given kanina, no? Pinatandaan ko sa'yo. Okay. Alin dyan yung equity fraction? Ito. 53%. Yan yung denominator. Okay. So, i-divide lang natin. 124.5 million yung breakpoint, no? Retained earnings breakpoint. So, para saan ito? Uh, kapag nag-exceed na yung project sa 124.5 million, hindi nakakayanin ng retained earnings. Okay? So, ito, in-illustrate dyan. To prove that this is correct, note that the capital budget of 124.5 could be financed as uh, 45% na debt, uh, 2% na preferred, and 53% na common equity. Okay? So, kapag lumagpas nga sa 124.5 million, hindi nasasapat yung 66. So, let's say, naging 150 million okay yung uh, capital uh, project. okay So, alimbawa, 150 million. Multiply mo nga doon sa weight o doon sa fraction ng retained earnings, 53% times 0.53. 79.5 no yung ifi finance na retained earnings sapat ba yon eh 66 lang yung addition to retained earnings hindi siya sapat no kaya retained earnings breakpoint okay yeah so ano. however if the capital budget exceeded 124.5 the addition to retained earnings na 66 would be exhausted and allied would have to obtain equity by issuing new common stock Okay, ayan. diyan ito na. Yung overall formula ng WAC. Ayan, ilatag mo na lang dyan yung mga pinagkocompute natin kanina. 45 times after-tax cost of debt plus uh, 2% na weight nung preferred times yung cost nung preferred na 10.3. Tapos, ito. Yung sa common equity weight niya 53% yung cost niya is 13.5%. So ito yung magiging weighted average cost of capital. 10 Ano ko 10.12. Ayan, the average cost of each whole dollar or whack would be 10.1%. So try ko nga 0.45 times cost of debt pero after tax kaya 1 minus tax rate 0.6 no plus 0.02 times 10.3 plus 0.53 times 13.5 Oops percent yan ha di lang siguro nalagyan ng author no? dapat may percent yan nalito rin tuloy ako ayan so 10.06 oh, okay so 10.1 yan this estimate of allied work assumes that common equity comes exclusively from retained earnings If instead, Allied had to issue new common stock, its WACC would be slightly higher. So, ito yung ginamit na rate is yung, uh, yung na-compute no, using new common stock, which is 13.5 plus the flotation, ang tawag doon ulit? Flotation cost adjustment. Uh, yung 6%. Ayan, itong 6% na yan flotation cost adjust, adjustment. So, 13.5 plus 6%, 14.1. Ayan, 14.1 yung ginamit niya. Kasi nga, new common stock yung pinanggalingan. Ay. Okay. Then, yun. Cost of capital. Pero yan, meron pang mga theoretical uh, concepts dito. Ayan, basahin na lang natin. Factors that affect the walk. Hinati sa dalawa. Yung isa, factors that the firm cannot control. Diyan papasok si interest rates in the economy, general level of stock prices, and tax rates. Then, factors na naku-control naman ng company, yung capital structure, no yung weights. So, si company ang bahala dyan, o si firm. No. Decision niya kung magkano yung debt, magkano yung common equity, and so on. Next, uh, dividend payout ratio, siya rin ang may control niyan. Magkano yung portion na ibabayad sa investors, magkano ireretain. Next, by altering its capital budgeting decision rules to accept projects with more or less risk than projects previously undertaken. Oh, ah, yeah, yeah. So ito basahin mo na lang on your own. Ito, adjusting the cost of capital for risk. Yan. Project should be accepted if and only if their estimated returns exceed their costs of capital. Okay, ito yung sinasabi natin kanina. No? I-accept mo lang kapag yung estimate ng returns, makakalagpas siya do sa costs ng capital. Okay, kaya tinatawag din na hurdle rate. Yung uh, cost of capital. No? Ano ba yung hurdles? So, alam mo ba yon Yung tinatalo na ng mga athlete, no? Halimbawa, ito yung tumatakbo. Ang tawag sa mga ganyan. ah uh, paano ba to i-drawing? Ayan. oh ay yung tinatalo na nila. So, kapag nakalagpas sila dyan, edi, eh, very good. Okay, so, ito yung cost of capital. Yan yung hurdle. Then, ito naman yung return. So, dapat, mas mataas siya dun sa cost of capital. Okay, kaya tinatawag din na hurdle rate yung COC, cost of capital. Okay. So, ito may illustration ulit. Figure 11.1 illustrates the trade-off between risk and cost of capital. Firm L is in a low-risk business. Kaya L siya, no? Low. Wack niya, 8%. Si A naman, average, walk niya, 10%. Si H naman, high, walk niya is 12%. Okay, thus firm L would accept a typical project if its expected return is above 8. Okay, kasi yun yung hurdle rate niya. Si L, accept niya yung above 8. Si A, accept niya yung above 10. And si H naman, above 12. Okay, So, paano naman kapag divisional, ano? Kasi itong mga to, yung mga rates na yan, sa kabuuan ng firms yan, eh. Okay. So, yung investments, dapat, uh, yung projects na no, dapat malagpasan yung expected return. Malagpasan yung expected return ng projects, yung cost of capital, rather. Yun pala yung dapat kong sabihin. Okay. Pero, paano kapag divisional? Meaning, may iba't ibang divisions, ano? Ito si firm A yung average risk firm natin na yung composite wac niya o yung kabuuan wac niya is 10%. Pero meron siyang dalawang division, si L and H. Division L has uh, relatively little risk. Uh, the wac of division L is L uh, is 7. Si H naman higher yung risk niya, wac niya is 13. Okay? Pag pinagsama mo yung dalawa na yan, 7 plus 13 divided by 2, makukuha mo yung overall WAC na 10%. Okay, pero yan nga, pinag-divide siya, no? Uh, division, uh, divisional. So, yung projects dapat, uh, per division mo rin titignan. Okay? So, limbawa, may project ka kay division L na uh, 8% yung return, expected return. I-accept mo ba yon? Yes. Okay. Pero kung ang tiningnan mo is si division H na yung cost of capital niya is 13. Ano? Ah, uh, i-reject mo yon. Yung 8 na yon. Kaya dapat titingnan mo rin divisional. So dito may binigay din na example. Hmm, assume that division L is considering a new project. Expected return is 9%. Okay? Tingnan mo to, no? 9% kay Division L. Si Division H naman, in-expect niya na may bagong project na ang return is 11%. Okay. Dito, pag tiningnan mo yung overall WAC lang, okay, yung 10%, tingin mo, magandang i-accept yung 11, no? Na uh, project ni Division H. Okay, kasi mas mataas yung 11 kaysa dun sa 10 na cost of capital, di ba? So, accept. Kaya lang, uh, kung titingnan mo pala, yung divisional uh, walk nila, uh, si division H, 13 kasi yung WAC niya eh. So, dapat yung 13 yung ma-jump. Okay? Yun dapat yung matalunan nitong uh, return ng project. So, yung 13%. Okay? So, dapat i-reject mo pala yung project ni division, division H. Okay? Okay? Ngayon, nung tingnan mo yung kay division L, okay, halimbawa, ang kinonsider mo pa rin is yung WACC na 10%. Nakita mo na 9% lang yung return dito kay division L. Sa project ni division L. So, unang decision mo, no? Reject. ay okay, wag natin tanggapin. Mas mababa yan doon sa cost of capital ko, yung WACC ko. Pero, di mo alam, no? Uh, na yung WAC pala, yung, yung uh, hurdle rate pala nung Division L is 7% lang. Okay? So, nalagpasan niya by 2 points, no? Yung return. Okay? Uh, dapat in mo pala. Uh, yung project ni Division L. Kahit nung unang tingin, mas mababa yung return niya kaysa sa WAC. Nung tinignan mo yung divisional na hurdle rate, accept pala dapat yung naging decision. Okay. Ayan. Mm. Then ito, some other problems with cost of capital estimates. Ito medyo sa advanced finance courses pa yan. Pag-usapan. So ito, basahin mo na lang on your own. Ah, okay. Ito, chapter 15 pa, no? Future pa rin yan. And, ayan. Okay, so, yun lang para dito sa costs of capital. Okay. Yun, guys, may question ba kayo dito? Raise lang ng hand or unmute ka. oh okay, mo mukhang wala, no? Stop natin ulit. Ah, Ayan pala meron. Hello, may nag ba? Ah, uh, ano? Hanggang saan po kasi yung coverage na midterm, sir? Hanggang dito, cost of capital. Yun yung as per Sir Baray, no? May message siya sa amin na hanggang dito daw, cost of capital yung ano. Ah, binigyan ba kayo ng, ang dito, TOS ng department para sa exams nyo?